Magandang araw po sa ating lahat. Ito na naman po ang Knowledge Pinas na nagsasabi ang kaalaman ay kayamanan. Kung ang mga videos ng Knowledge Pinas ay dagdag sa ating kaalaman o kaya isa sa ating mga interest, ay maaari lamang mag-subscribe tayo sa channel na ito. I-press din natin ang bell button para lagi tayong nasasabihan kung may mga bagong uploaded videos ang Knowledge Pinas. Kung may mga topics din tayong gustong pag-usapan sa channel na ito, ay maaari lamang mag-comment tayo sa video na ito. Ang pag-uusapan natin ngayong umaga ay yung mga krimen na pwede nating makumit o mga krimen na pinaparusahan under sa Anti-Terrorism Act of 2020. Ma may narapat ng Knowledge Pinas na pag-usapan ang topic na ito kasi itong mga nakaraang araw nung pinasa ng House of Representatives, ang version ng Senate. Uh, kulang na lang yung perma ni President Duterte para maging batas yung Anti-Terrorism Act of 2020. At uh, marami mga nagsasabi, nagbibigay ng komento. May mga pro at against sa batas na ito. So, minarapat ng Knowledge Minas na pag-usapan sa araw na ito. Ano ba ang mga acts yung mga kilos natin na pwedeng maparusahan under Anti-Terrorism Act of 2020. So ang gagamitin nating basis ay yung bill na pinasa ng Senate. Kasi itong bill na ito ay entirely adapted din ng House of Representatives. Kaya hindi na nagkaroon ng bicameral committee para i-reconcile yung dalawang version. Kasi inadapt na ng House Representative, in toto, yung version na ipinasan ng Senate. Ano ba ang terrorism? May maraming mga actions na pwede nating masabi na terrorism under this law ayong acts intended to cause death or serious bodily injury to any person or endangers a person's life. So ito yung mga akto na magpapahamak or magpatay sa isang tao or maglagay sa kanyang buhay sa panganib. Pwede rin yung mga akto na makapagdulot ng malaking pinsala sa isang government facility o kaya isang public na lugar, o kaya private, private property. O kaya pwede rin yung mga akto na makakasira o makakahadlang sa pagfunction ng mga in critical infra infrastructure tulad ng supply ng tubig, o ng kuryente, o ng internet, o yung pagdaloy ng traffic. Ito yung mga halimbawa ng mga critical infrastructure. So pag sinira natin itong mga to or nag-commit tayo ng mga acts na makakapag-interfere sa proper functioning ng mga infrastructure na ito, pwedeng acts of terrorism itong mga to. Ano Yung pag-develop, manufacture, pagkaroon, pagbili, paglipat no so pag supply or paggamit ng mga armas, mga papasabog, biological, nuclear, radiological or chemical weapons. Okay? So paggamit ng mga ito. Pag-release ng mga dangerous substance tulad ng lason o kaya pagsunog, pag-cause uh, ng mga man-made na baha o kaya pagpasabog. Na ang intention ng mga actions na ito ay para mag-create ng intimidation sa general public or bahagi nito. Okay? Mag-spread ng takot. Okay? Or to provoke or influence by intimidation the government or any of its international organization or seriously destabilize or destroy the fundamental political economic or social structure of the country or create a public emergency or seriously undermine public safety so ito yung qualifying purpose ng mga nabanggit nating actions um, bago itong slide na ito nang purpose ng mga actions na yon ay una to create public fear o kaya sirain yung pag-function ng government okay or i-destabilize or sirain yung mga political no pag sinasabi natin political halimbawa yung functioning ng congress economic halimbawa sirain natin yung um, uh, uh, yung functioning ng ating mga uh, supplies no ng goods and services o kaya yung mga eskwelahan So para mag-create ng public emergency para magkaroon tayo ng gulo. O kaya uh, sirain natin yung pangkalahatan na kasiguraduhan ng mga mamamayan. So ito yung qualifying na purpose. So hindi lang um, hindi lang ibig sabihin na pag pumatay tayo, acts of terrorism na yun. Hindi. Dapat yung action na yun ay to cause public fear or intimidation o kaya to destabilize the government or, destroy the functioning of political, economic, or social structures ng ating bansa. Yun yung purpose ng mga actions na yun. Ano pa yung pwede nating ma makumit na no offense? Yung tinatawag din nating threat to commit terrorism. Ibig sabihin, yung mga nabanggit nating actions sa Section 4, pwede rin nating hindi gawin. Pero, yung pagbanta lang na gawin natin ito ay may parusa na sa batas anti-terrorism law of 2020. Okay? So, pwede rin yung pagplano, kay pagsasanay, paghahanda para makumit yung isang act of terrorism. Dito sa picture natin, makikita natin yung mga mauti brothers and their supporters planning how to Uh, carry out the invasion of or, or the terroristic act in Marawi so ito yung isang halimbawa na pag mo pa lang to kahit planning pa lang or pagsasanay pa lang o paghanda pa lang ay isang act of terrorism na ano pa? yung conspiracy to commit terrorism so ganun din yun, yung picture na ito at saka yung nakaraang picture conspiracy na rin to, to commit terrorism. Ano ba yung conspiracy to commit terrorism? There is conspiracy when two or more persons come to an agreement concerning the commission of terrorism. So kahit hindi ka pa nagplano, hindi ka pa naghanda, hindi ka pa nagsasanay, kundi nag-decide ka pa lang. Gagawa tayo ng mga pananakot, no? general na pananakot sa community for example it is already and we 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 come to an agreement with another person okay ito na yun ang conspiracy to commit terrorism nagdecide ka na na to commit terrorism at meron ka pang isang um, kasama ano pa proposal to commit terrorism Ibig sabihin, meron na ka ng desisyon na mag-commit ng terrorism at itong desisyon na to ay sinabi mo sa isang tao at kinuminsi mo siya na gawin yung terroristic act. So, may parusa na rin ito under the law. O ano pa? Inciting to commit terrorism. O ano ito? Any person who, without taking any direct part in the commission of terrorism, shall incite others to the execution of the acts specified in Section 4. Okay? So, yung Section 4, yun yung mga acts of terrorism. So, ano ba ibig sabihin nito? Kahit hindi ka kasama doon, pero ini incite mo yung ibang tao, ini-encourage mo sila, pinuprovoke mo sila na gawin yung nasa Section 4, ay inciting to commit terrorism ito. So isang violation ito under the law at medyo mahaba ang parusa nito 12 years. Okay? So section 10 yung recruitment to and membership in a terrorist organization. Sa so, section 26, meron sinasabi na yung mga terrorist group as declared by United Nations Security Council. Okay? Uh, o kaya yung mga dineclare ng Court of Appeals na terroristic group pag nag-recruit ka sa isang tao na sumama dito sa mga grupo na ito so tandaan natin ha hindi lang basta grupo itong grupo na to ay proscribed under section 26 ibig sabihin dineclare siya na terroristic group by the Court of Appeals and yung United Nations Security Council, pag nasama ka sa list na ito, at nag-recruit ka, okay? Na, na, na nag-recruit ka para sa isang tao, para sumama sa grupo na ito, ay may parusa ka sa batas na ito. Okay ah, kahit hindi ka nag-recruit, pero sumali ka kung saan loob ka, sumali sa mga grupo na ito, na considered as terrorist group by United Nations Security Council at saka yung Court of sa under section 26 of this law. So may parusa yon. Okay? Sa section 11 naman yung foreign terrorist. So ito yung mga terrorist na hindi naman Pilipino pero may balak pumunta dito or pumunta dito para mag-train, magplano ng anumang terrorist act ay may parusa yan sa Section 11. O kaya ikaw nag-facilitate na pumasok itong mga foreign terrorists na to may parusa ka rin under Section 11 ng batas na. At yung Section 12, yung providing material support to terrorist. So ano ba ibig sabihin nito? Ah, halimbawa, kung naalala nyo yung mga Abu pumasok sa Bohol. So halimbawa lang, ikaw yung nagbigay nung sasakyan. Nag-provide ka ng sasakyan para makapunta sila sa Bohol. Pwedeng yung sasakyang pandagat, yung sasakyang panlupa, ikaw nag-provide. Ay, may parusa ka under section 12. At anong medyo mabigat ang parusa mo? You are considered as a principal under the acts punished in Section 4 of this law. Ibig sabihin, parang kasama ka na rin sa mga uh, terrorist. Ito yung sinasabi ng Section 12, okay? So, ito yung mga ibat-ibang mga acts that are punished by this law. So at least nalinawan tayo ano ba talaga yung mga acts na pwede maparusahan sa batas na ito. So sa section 4 hanggang section 12, yun yung mga acts na paparusahan pag ginawa natin under uh, Anti-Terrorism Act of 2020. Yun lang muna po ang pag-usapan natin ngayong araw. Kaya wag tayong masyadong worried sa mga sinasabi ng iba na wala namang binanggit dito sa batas. Ang mapaparosahan lang ay yung mga actions na dinifine dito sa batas na ito. Yun lang muna po, ito na nun po ang Knowledge Pinas na nagsasabi ang kaalaman ay kayamanan. Kung ang mga videos ng Knowledge Pinas ay dagdag sa ating kaalaman o kaya isa sa ating mga interest, ay maari lamang mag-subscribe tayo sa channel na ito i-press din natin ang bell button para lagi tayong nasasabihan kung may mga bagong uploaded videos ang Knowledge Pinas. Kung may mga topics din tayong gustong pag-usapan, ay comment lang natin sa video na ito. Maraming salamat po.